Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. Ikaw ba ay nakukulangan sa screen ng iyong laptop? O kaya naman gusto mo mas malaki yung screen real estate pero ayaw mo na lumaki yung laptop mo itself? Ang sagot dyan, ang Asus Zenbook Duo 14. Tara, try natin to. So looking at the design of the Asus Zenbook Duo 14, very typical naman yung design ng cover natin kung saan nandyan yung trademark design ng mga Duo laptops na meron tayong circular brush finish dito sa harap. For the color guys, available lang siya in the color Celestial Blue at hindi rin naman ako magre-reklamo kasi napakagandang shade ng blue nito. Opening up our laptop, dito na natin makikita or dito na bubungad sa atin ang pinakakakaibang keyboard deck ng Asus Zenbook Duo 14. Talagang mawiwindang ka kasi meron tayong secondary screen dito sa kanyang keyboard deck at ang tawag natin dyan ay ang kanyang screen pad plus. Ito ang dahilan bakit ang pangalan ng laptop na to ay Zenbook Duo kasi dual screen para sa isang laptop. Pero mamaya tayo mag-focus dyan kasi medyo marami tayong masasabi mula sa screen pad. Dito muna tayo sa main screen ng ating Zenbook Duo 14. At yan ay isang 14-inch Full HD anti-glare IPS level display na talagang minamarket ng Asus for creatives dahil yan ay Pantone validated na with 100% sRGB. So talagang very ideal yung screen natin, especially doon sa gustong mag-dwell into graphic design, video editing, anything that relies sa color accuracy ng ating mga screen. Nakakatuwa pa dahil kahit nano-bezel ang ating display ay located ang webcam ng ating laptop dito sa taas ng kanyang screen. For the quality nga lang ng ating webcam, can say na impressed ako dito. Although again, very typical ito para sa isang webcam na makikita natin sa isang laptop. Isa pang bagay na kinutuwa ko sa webcam ng ating Asus Zenbook Duo 14 meron na siyang window sa low, so mas dadali na din ang access natin kapag binubuksan natin ng ating laptop. Going down sa ating keyboard deck, again mamaya na yung screen pad, dito tayo muna sa kanyang keyboard. At for the keyboard layout, masasabi ko na medyo it takes time para mag-adjust sa ganitong klase ng keyboard. Medyo compact siya masyado pero once na masanay ka na dito, actually, mafe-feel mo na mas komportable pa nga na gumamit na ganitong keyboard kesa doon sa typical keyboard layout natin. Yung dahilan dyan dahil nasa dulo na ang keyboard natin, nakasampa na yung palad natin or yung wrist natin sa table, so mas comfortable siya in a way. Pero again nga, it takes time para masanay tayo dito. Aside pa dyan, yung key travel natin maganda para sa Asus Zenbook Duo. Isa pa na kailangan nating pansinin of course yung touchpad ng ating Asus Zenbook Duo 14. For some baka maging issue to kapag pinag-iisipan nila ang Asus Zenbook Duo 14, pero in my experience naman after using the Zenbook Duo 14 for quite a while, pag nasanay ka na actually magiging komportable din ang paggamit mo ng touchpad na to. More likely mas gagamitin mo na ang kanang kamay mo kapag gumagamit ka ng touchpad at kapag nasanay ka na nga, dahil nasa kanang side na to, mas less effort na siya kapag gumagamit ka ng touchpad. Yun nga lang, kailangan mo lang tanggapin na mas less na yung real estate ng iyong touchpad as compared to other touchpads na makikita natin sa mga laptop. Although, pagdating naman kasi sa touchpad natin, mas less din natin itong gagamitin dahil ang screen at saka ang screen pad ng ating Asus Zenbook Duo 14 ay parehong touch screen na. Meaning, mas madali mong ma-access at magagamit ang laptop mo, so mas mabilis ka ding makakapagtrabaho. Actually, naengganyo ako sa mga ganitong feature kasi after using the Zenbook Duo 14 nga, nafe-feel ko talaga yung ease of use or yung convenience ng mga ganitong features para sa Zenbook Duo 14. Medyo dito ko na-appreciate na talagang pinag-isipan ng Asus yung mga ganitong bagay para talaga mas maging productive pa tayo kapag ginagamit natin ang ating mga laptop. Ngayon, going to the screen pad guys ng ating Asus Zenbook 14, maraming features na ino-offer ang Asus dito. Katulad ng screen pad na makikita natin mula sa Asus Zenbook na medyo maliit, dito talagang pinalaki na nila at of course yung mga functions nito mas magiging madali dahil malaki na ang screen natin. Pwede tayong gumawa ng mga shortcuts dito para mas mapabilis yung access natin kapag nagtatrabaho tayo. Also, since dual screen nga to, pwede natin siyang gamitin for multitasking and basically meron ka na talagang functioning na pangalawang screen para sa iyong laptop. Isa pa dyan of course is yung added screen real estate natin na pwede nyo i-expand yung buong window nyo dito sa ating secondary screen, so mas madami kayong pwedeng i-view in one go. Ako personally as a content creator, malaking bagay to
kapag nag-edit ako ng videos kasi yung timeline natin pwede nang nakalagay dito sa baba. So, mas madali na yung trabaho natin. Ang kinaganda pa ng ScreenPad Plus natin pagdating sa quality ng screen niya, very similar talaga dito sa main screen natin. Yun nga lang less brightness. So, at least yung quality talaga ng images natin hindi naman compromise. Isa pa na natuwa ako is yung pagka-tilt ng ating ScreenPad Plus. So, hindi talaga siya flat na flat dito sa keyboard deck natin. So, yung viewing angle din natin mas maganda. Lastly, pagdating sa dalawang screens natin, yan parehong pwede natin gamitan ng stylus. So, again, sobrang dumadami yung possibility using the Asus Zenbook Duo 14. Madali natin siya magagamit for graphic design. So, para sa mga graphic artists dyan, talagang ito ang pinaka-ideal na laptop para sa inyo. Moving on naman sa port selection ng ating Asus Zenbook Duo 14, dito sa kaliwa niya may makikita tayong isang HDMI port tapos dalawang USB-C port na ito na rin syempre yung kanyang charging port, and also dito naman sa kanan isang USB-A port, isang audio jack tapos isang micro SD card reader. So hindi ko masasabi na madami yung port selection natin. Ideally kakailanganin natin ng dongle, especially kung creative talaga tayo na maraming kinakabit or maraming sinasaksak para sa ating laptop. For the portability naman ng ating Asus Zenbook Duo 14, matutuwa din kayo dahil ang weight ng laptop na to only 1.6 kilograms. At kung makikita nyo naman, talagang ang dali-dali lang ng pagbuhat ko sa kanya. Even with the secondary screen, hindi masyadong bumigat ang laptop na to comparing to other Zenbooks na napakalaking bagay na if ang habol nyo talaga versatility mula sa inyong mga laptop. Aside pa dyan, when it comes sa size ng ating Asus Zenbook 14, napakanipis lang ng laptop na to at yung dimensions natin, dahil nga nano bezel display na tayo, mas maliit na rin. So, mas madali natin siyang isasaksak sa ating mga bag. Ngayon, of course, ang question naman natin dito, kamusta ang battery life ng ating Asus Zenbook Duo 14? So, for this laptop na merong isang 70 watt-hour battery, nung tinry ko siya sa ating video loop test kung saan naka-max yung brightness niya, naka-on yung dalawang screen niya at naka-max din ang kanyang volume, inabot tayo ng 8 hours mula sa ating Zenbook Duo 14. So, at 8 hours guys, masasabi ko naman na kayang-kaya nyo nang gamitan ng laptop na to outside kapag nagtatrabaho kayo nang hindi nyo dinadala ang inyong mga charger. Hindi rin naman magiging problema na dalhin ang mga charger nyo dahil napakaliit lang syempre ng charger na ating Asus Zenbook Duo 14. Again, kung magtatrabaho nga kayo sa labas, wala masyadong adjustments dahil pagdating sa ating Asus Zenbook 14, anti-glare ang screen natin and ang speakers natin loud enough talaga na kahit meron tayong mga noise doon sa area natin, maririnig pa natin clearly ang sounds na to. When it comes ngayon sa speakers natin, downward firing speakers yan na kahit i-max natin ang volume, hindi naman nagiging noisy ang sound quality natin. Although, again, since laptop speakers to, hindi to yung sobrang wow na speakers, pero for a laptop, good enough na ang audio quality na nabibigay sa atin ng Asus Zenbook Duo 14. Ngayon, yung magiging concern ng karamihan sa atin is paano ngayon ang build quality ng laptop na to. So, gawa naman sa magnesium alloy ang ating Asus Zenbook 14, so hindi naman magiging issue sa inyo yung mga slight bumps sa ating laptop. And yes, nagigets ko yung concern natin which is yung ating ScreenPad Plus kung gaano nga ba ito katibay. So, tinry kong i-flex yung cover, keyboard deck at saka base ng ating Zenbook Duo 14 at masasabi ko na very little naman ang magiging concern natin. Para sa ScreenPad Plus, kahit naman nag-insert ako ng considerable amount na effort, sturdy enough naman siya para hindi talaga siya masira agad-agad. Pero of course, since moving part ito guys, talagang kailangan ko pa rin sabihin na mag-ingat-ingat pa rin tayo. Pero for everyday use, masasabi ko na good enough na yung ginawang mechanism ng Asus dito para hindi kayo sobrang ingat na ingat or walking on thin ice sa ating Asus Zenbook Duo 14. Ngayon, finally, syempre, ang main concern natin para sa laptop na to yung kanyang performance, lalo na't minamarket to for creatives nga. So, for this unit guys, gumagamit tayo ng isang i7 11th Gen CPU. Meron tayong integrated na Intel Xe graphics. Tapos, meron pa tayong isang NVIDIA MX450 na discrete na GPU. Aside pa dyan, ang laptop na to merong 16GB of RAM and then 1TB of SSD storage. So when it comes to specs naman guys, hindi talaga kayo madidisappoint dito sa ating Asus Zenbook Duo 14. Of course, sa ganitong specs guys, for basic work talagang hindi nyo na naman issue dahil sagad-sagad na talaga ang nakuha natin, especially on an Ultrabook. And since minamarket to ng Asus for creatives nga, tinry natin mag-edit ng video dito at masasabi ko naman na smooth talaga ang run natin.
Very ideal siya if plano nyo mag-video edit, mag-photo edit, even rendering work katulad ng mga AutoCAD dito sa ating laptop. So sa mga architects, interior designers dyan, dapat i-consider nyo ang laptop na katulad ng Asus Zenbook Duo 14. Lalo na with additional screen real estate para talaga mas mapadali pa nito ang trabaho nyo. Finally, for gaming, siguro baka may magtanong pa sa akin, kamusta nga ba ang laptop na to for gaming? At nag-game tayo sa ating Asus Zenbook Duo 14 and syempre, with the MX 450 graphics, maganda ang performance na nakuha natin. Of course, hindi niya kayang tapatan yung performance na nakukuha natin mula sa mga gaming laptop, pero for an ultrabook talagang enough na to para naman makapag-enjoy tayo sa laptop na katulad nito. Although, syempre, as an ultrabook, again, hindi ko masasuggest na maglaro ka ng matagalan dito kasi talagang iinit pa rin ang ating Asus Zenbook Duo 14. However, mas manageable naman yung heat natin para iwas thermal throttle din dahil katulad ng mga Asus laptops natin, naka-ergo lift technology din yan. At since nagle-lift din yung ating screen pad, nakakatulong ito para talaga ma-dissipate yung heat ng ating laptop. So, whenever na magtatrabaho ka o kaya maglalaro ka, hindi naman magkakaroon ng issue sa iyong Asus Zenbook Duo 14. And of course, hindi natin pinalagpas yan at binenchmark din natin ang laptop na to at ito ang results na nakuha natin. So ayun na lahat guys na features ng ating Asus Zenbook 14 Duo at magkano nga ba ang laptop na to. So for the price of this laptop guys, yan ay nagkakahalaga na 99,995 pesos. Tapos para naman sa kanyang i5 version, ito ay nagkakahalaga na 79,995 pesos. At para sa presyo na yun, masasabi ko nga ba na sulit ang Asus Zenbook 14. So para dito sa laptop na to, hindi lang actually performance ang binabayaran mo, pero yung mga additional features niya din, especially yung ating pangalawang screen. So if in case kayo talaga nakapag-ipon na kayo at naghahanap kayo ng laptop at this price point, masasabi ko na dapat nyo talagang i-consider ang Asus Zenbook Duo 14 dahil sa mga additional features na to. Yes, sa mga current laptops natin, hindi natin nakukuha yung mga ganitong features, and ako personally sa current na ginagamit ko, walang ganitong feature ang laptop ko. However, after using the Asus Zenbook Duo 14, nakita ko talaga yung use ng mga features niya at talagang masasabi ko na malaki ang may tutulong nito para sa productivity ng mga creatives dyan, at saka yung additional convenience dahil nga mas marami tayong access sa mga bagay at mas madali natin itong magagawa. So kung kayo yung talagang nagsastruggle dahil feeling nyo kulang na kulang ang real estate ng inyong mga laptop, also dahil gusto nyo yung ganitong layout ng keyboard, and of course kapag mahilig kayong gumamit ng mga stylus para sa mga creative work nyo, masasabi ko na ito na ang keyboard na para sa inyo. Dahil pagdating sa ating Asus Zenbook Duo 14, ito lang din yung model ng laptop even across all brands na nag-o-offer ng ganitong klase ng feature. Grabe talaga yung Asus pagdating sa mga innovation nila. Yes, very unconventional, pero upon experiencing it, masasabi kong may use talaga yung mga gimmick na nilalagay nila sa kanilang laptop. Anyway, yun na ang masasabi ko para sa Asus Zenbook Duo 14. Hopefully, nakatulong tong video na to sa inyo para talaga makapag-decide na kayo sa inyong laptop. Kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions mula sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yan down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, syempre, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!